Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love ngayon. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat ninyong abangan ngayong araw. Hindi naman pwedeng habang buhay na lang tayong magkasama. Na palagi akong nakasunod sa'yo. May sarili din akong buhay, okay? At higit sa lahat, hindi tayo magjowa para umakto ka ng ganyan. Bakit ka ba nagkakaganyan, Jules? Oo, hindi mo ako girlfriend pero best friend kita. Hindi mo pwedeng masaktan dahil hindi na tayo gaya ng dati? Na ang dami na nagbago. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo, and you heard it really right. Nagiging okay na ang boses ko sa lahat ng mga chismoso at chismosa dyan na nasa comment section at nagme-message din sa akin, bakit may sakit ka po ba? Bakit ganun yung boses mo? Pero ngayon, ano kayo ngayon? Gumagaling na ako. Kayo na yung susunod. Anyway mga kabisyo, ang Dear Love natin na maya-maya ay totoo namang very exciting talaga, like super legit and all. And for sure, lahat tayo ay makaka-relate. Bakit? Dahil patungkol ito sa mga relasyong nagbabago. Because the only thing that is constant in this planet Earth is change. And that includes yung mga relasyon natin sa ating mga kaibigan. Kaya nga mga kabisyo, kung ikaw may kaibigan ngayong nag-aaral ka, di ba? Ay sa mga, lalo na mga taga Cavite ngayon, mga taga Bacoor, mga taga Eyak, nakikinig po ngayon dyan sa mga yellow cab na nandyan at umiikot sa Cavite, nakikinig po sila sa atin ngayon. Kung kayo ay may mga kaibigan ngayon, habang hindi pa kayo gumag-graduate, make the most out of it. Kasi ako na po ang nagsasabi sa inyo, kahit patawagan ninyo best, bestie, whatever it is, alam ninyo, pag ka-graduate ninyo at nagkaroon na kayo ng trabaho, mababawasan na yung oras ninyo sa isa't isa. Dahilan kung bakit mas maging magbago or magbago yung dynamics ninyo bilang magkaibigan. Magbago ibig sabihin, not necessarily mawawalan kayo ng connection, pero siguro yung iba mawawalan ng connection sa isa't isa. 'Di ba? And yung perhaps yung dynamics, 'di ba? Yung kung ngayong nag-aaral kayo, halos sa weekly magkasama kayo, ngayong may trabaho na kayo, halos hindi na kayo magkita. Sa chat na lang kayo nag-uusap talaga, nagbago na yung dynamics dahil pareha kayong alipin ng salapi. Diba? Pero wag kayong malungkot mga kabisyo, kasi dyan talaga natin makikita yung tunay na magstay sa atin. Kapag nagbabago na ang mundo, nagbabago na ang pag-inog ng mundo, kung sino yung nananatili sa'yo at nananatiling kaibigan mo pa rin na minamahal ka despite of all the things na pinagdadaanan ninyo sa buhay, yun yung sinasabi nating one true love. At alam nyo mga kabisyo, yan yung bihira nating matatagpuan o makikita sa panahon natin ngayon. Lalo na puro filter, puro peke, 'di ba? Kapag nakahanap ka ng kaibigang hindi nagbabago ang tingin sa iyo, ay nako kabisyo, i-treasure mo na 'yan. Yan yung mga kaibigan na hindi mo man nakakausap araw-araw, but they're like stars. They're always there. Yan. At makikita mo sila sa mga panahong kailangan mo ng liwanag. Kaya naman mga kabisyo, kung namimiss mo na ang barkada, friend, whatever it is mo na matagal mo nang hindi nakakausap or nakakakwentuhan, panahon na mga kabisyo para itag siya maya-maya sa ating drama na ilalive natin sa ating TikTok page at sa ating Facebook page. Dito lang yan sa Love Radio Manila. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, susunod na ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!